maligayang pagdating sa aking YouTube channel. Ngayon mag-repair tayo guys ng electric fan. Mapakita ko sa inyo guys kung paano mag-check using non-contact volts. Ayan. At itong meter na to is equipped siya with non-contact volts NCV. Ayan guys, ipa-power on ko lang ito. Ayan. At tignan natin kung anong reaction ng ating electric fan. Number 1. Okay, may voltage siya. Number 2, meron din. Number 3, meron din. So good sign ito. Kung ang tester nyo guys is NVC, number 1, meron. Number 2, meron din. Number 3, wala. So magandang sinyalis to guys. Ibig sabihin okay pa ang ating motor at ang ating fuse. Ayan, dismantle natin. Okay. Dismantle this one. Open lang natin to. Ayan. At ito, twist natin clockwise. Tanggalin na natin siya. Ito naman counterclockwise. Pagdating dito guys sa switch ng ating swing sa atin sa Pilipinas, ipupush natin to, push down, at tataas naman natin to. Pero dito tornilyo sa lugar ko. Ayan. At papakita ko sa inyo yung tornilyo nya. Ayan. Buksan natin dito para mabuksan natin. Ang issue nito is stuck up. Di ganong responsive. Maganit siya. Ito guys, may nag-repair na. Sabihin, naglalangis din sila. Nawala ng isang tornilyo. And next, ayan, may nag-repair na nga guys. Ito, basag na to. Tanggalin natin si swing arm. Nandito guys yung gear. Ayun, bali na. And next, pwede natin tanggalin ang ating stopper. Ayan. Kick. Ito ang ating front bushing at ito naman ang rear bushing. Ilulubricate lang natin ito guys. Gamit ang ating refrigeration compressor. Ayan. Kung wala kayong ganyang klase ng oil guys, I suggest yung Singer, ginagamit sa ating mga pantahing makina. Okay. Don't forget guys, meron tayong spacer dito. Yan, meron din dito. Dito is cooling ng ating motor. Okay, wala pa namang sugat ang ating axle. At paano mag-lubricate. Ayan. Gamit lang to guys, ilalagay ko lang din at patutuluan ko siya. Ayan. Ayan. Oh, may nag-spill. Guys, yung nag-spill dapat punasan natin. And next, the other one. Ayan.
access. Yan guys, mga kalahati lang na gamit ko. Punasin natin guys yung mga tumulo para hindi pupunta sa ating stator core. Yan, pwede natin siyang i-access. Ayan, ganyan. At punasan lang natin yung mga i-boltin na pa natin. Dito nga pala guys, pag naghihigpit tayo, pa-X muna siya. Huwag natin siyang todo na higpitan. Dito yung isa at dito naman yung isa. Ang purpose niyan, para pantay ang higpit. Dahil pag hindi pantay ang higpit niya, mahirapan mag-spin to. Yan, tingnan mo, hirap, di ba? Hirap. So, luwagan muna natin to. Yan. At the same time dito, yan. Next guys, dyan sinabi ko, pa-X lang siya. Yan, medyo higpitan na natin. Ayan, next dito, ulitin natin. Okay, then next dito naman, at dito. Okay, tapos check natin. Ayan, okay siya. Ayan guys, tignan natin kung kaya nyo mag-spin. On natin. Number 1, mag-spin na. Number 2, at number 3, pero mahina siya. I-access natin to ngayon guys at tignan natin yung capacitor. Ito yung kanyang capacitor. At ang capacitor niya is 1 UF. Okay. Tanggalin natin. Tanggalin. Para matanggal to guys, i-press lang natin ito at hilain. Yan. Ganun din sa kabila. Dito. Ayan. Pag nagtanggal kayo ng ganito guys, tandaan nyo lamang siya. Ito, nag-iisang wire na to, ibig sabihin ito yung starting. Yan, starting to. At itong isa naman na ito is ito yung kanyang common o yung neutral. Yan. Gamit ang ating multimeter, kung ano man meron tayo na may capacitance reading, just set it to ohms reading and select buzzer, diode checking, and this is capacitance reading. At we're going to test natin guys ito. Ito yung capacitor nya, 1 UF 450 watt. Ito guys, dahil mahina ng kanyang spin, pagkatapos natin malubricate, ito na lang ang kanyang value, 0.590 UF. Ngayon, meron akong replacement. Ito 1 UF din siya, pero mas mataas ang kanyang vac. Ito ay 500 vac, kaya mas malaki ang appearance nya. Dahil ito guys is luma na rin, hindi na siya bago, hindi na siya 1 UF. Okay, bawas na siya. Ayan, 0.9 for 1 UF. Okay, suggest na bumili kayo ng ganito guys. May cutter siya, crimper,
at splicer. 3-in-1. Ayan. Ayan. At yung isang terminal guys, isilagay natin ito sa may common. Kung may cable tie kayo guys, mas maganda i-cable tie natin para malinis ang ating trabaho. Next is ibabalik na natin siya. Balik na natin siya. Guys, naglalangis din yung may-ari, kaya lang din yung tatamaan yung bushing. Okay, final test. On. Number 1. Number 2. Number 1 off. Kung nagustuhan nyo ang aking video, paki-subscribe po ako at paki-click ang notification bell. Salamat sa panonood. Until then, God bless.